Hello mga moms and pops, welcome back sa aking YouTube channel. For today's video, i-share ko sa inyo kung paano yung pag-refresh ng panggilid ng Honda Click 125. Dahil ang sabi ng may-ari ay nagdadrag na raw ito at masyadong mataas ang RPM bago pa maka-pick up yung motor. And tara, samahan nyo ako. So dito mga moms and pops, una tatanggalin na natin yung mga bolt ng side cover gamit yung 8mm na T-wrench. Mga 10 pieces na bolt itong tatanggalin. And sa pagtatanggal ng mga bolt ay huwag nyo munang agarang pulley na loose yung mga bolt para hindi magkaroon ng problema sa mga tornilyo, kasi may tendency na ma-lost rin yung pinakahuling tornilyo pag linuwagan nyo agad lahat. Yan. In the sky, gazing far into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. Ayan mga moms and pops, bukas na yung ating crankcase cover. So sa pulley, yung nut doon ay size 22mm socket yung gagamitin nyo, and sa may clutch bell naman ay 19mm na socket or box wrench yung gagamitin sa pagbabaklas ng mga lock nut. So sa pamigil ng clutch bell mga moms and pops ay nag-improvise na lang muna, dahil pamigil talaga to sa magneto ng Badja 100. Ayan, para mapaklas lang natin yung lock nut ng clutch bell, and sunod din dun sa may lock nut ng pulley. And ito na mga moms and pops yung ating clutch assembly. Para matanggal yung lock nut ng clutch ay kailangan natin dito ng pantuka gamit yung Phillips head screwdriver tsaka martilyo. And reminders mga moms and pops, tapakan nyo yung mismong clutch assembly para pag natanggal na yung lock nut ay hindi tumalsik sa mukha nyo or kung saan yung clutch.
eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine. And dito naman sa may pinaka-torque drive mga moms and pops ay kailangan natin ng flathead screwdriver para matanggal yung pinaka-lock ng torque drive. Ayan. And bunutin na lang. After nyan, linisin yung pinaka-assembly. And lagyan ng gasa at ikabit. Through for you, for you, for you, for you, for you, And yan mga moms and pops, hindi ko na na-videohan kung paano nakabit yung clutch assembly tsaka yung pulley, kasi hindi ko napansin nag off pala yung camera ng phone. And yan, kakabit na natin yung clutch bell and yung nut. At mga moms and pops, kung bago ka lang dito sa YouTube channel, consider mo naman yung subscribe sa aking channel and hit mo na yung notification bell and select mo yung all para laging updated na pag may bago akong i-upload na video. And kung may mga suggestions, comments, and mga questions kayo, mag-comment lang kayo sa baba. And thanks for watching.
sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through?